Magandang araw mga bata. Naandito muli tayo sa panibagong video session ni Teacher Jen. Ang tatalakayin natin ngayong linggo ay getting the equation of the line using ano yon Ginoong pikit? Ano yung mga itaparel natin ngayon? Getting the equation of the line using two points, using a slope and a point, and using a slope and y-intercept. So, mamaya matutunghayan natin kung paano ito i-discuss lahat ni Teacher Jen. Excited na ako, gatsip na yan. Sa video lesson? Oo, kasi ang daming prutas dito eh. Kuha tayo. Wait lang, kuha tayo. Ginoong pikit, ikuha mo nga rin ako. Ito, gusto ko to. Wag uh, yan, bomba yan eh. So let's say our given, let's say our given is, let's say one two and three five. One two and three five. So these points are both located in quadrant one because paraas positive, yung points paraas silang positive. Okay. So what will be the first step? So step number one. recall natin pala yung mga uh, equations ng line. Ano ba itsura ng equations ng line? So, dalawang, dalawang klase yung equations of the line. Meron tayong slope-intercept form. So, yung y equals mx plus b. And you have ax plus by equals c. So, for now, alin kaya yung mas, mas close doon sa given natin. Kasi titingnan natin yung given. Eh. Ang available lang na given is points. So, anin kaya sa dalawang klase ng line or dalawang equation ng line yung mas malapit sa given? So, dahil meron tayong points, possible na tayong makagawa ng slope. So, you have x sub 1, y sub 1, x sub 2, and y sub 2. Okay. So, step one, get the slope. So, m is y sub 2 is 5 minus 2 all over x sub 2 is 3, x sub 1 is 1. So, 3 minus 1. So, you have here the slope is 5 minus 2, you have 3. 3 minus 1, you have 2. So, your slope is 3 halves. Okay, so after getting the slope, three hubs, so meron na tayong, pag pin, pinlag natin yan, so from time to time, i-check natin kung kompleto na yung given. So, pag ipa-plug natin yung given, y equals 3 hubs x, 3 hubs x plus b. Okay, so ano na lang ang kulang natin? So ang kulang na lang natin is yung b. Right. So you have here 3 hubs x plus b So dahil b na lang ang kulang 'yun na lang ang hahanapin natin. So you have here two points. So meron tayong given na two points. So anong next natin gagawin? So next nating gagawin is choose two points. Step number 2. Step 2. Choose any choose a point choose a point. So, saan tayo po pipili ng point dito sa given? So, let's say for example, ang gusto kong point ay this one. 1, 2. Choose a point. So, kahit ano naman dyan, if you want 3, 5, pwede rin. So, you have, eto pinili ko kasi 1, 2 kasi mababa lang yung number. So, one, two. Choose a point. So, note natin, it could be any. Any from given. Any from given. Okay. So, anong next na gagawin natin after we choose? So, alimbawa, napili ko na siya 1, 2. Gagawin natin is isa-substitute ko lang siya doon sa given na x and y. So, you have now y equals 3 hubs x plus B. So, you have here, so this will be X, and this will be Y. So, Y will be 2, then, X is 3, i 1. So, X times 1, plus B. Okay, so I know sa mga ibang books, meron silang uh, formula na sinusunod. Mamaya ituturo ko rin. So, ito kasi yung way, kung paano ko siya sinusolve. Kasi sa formula, pwedeng mapagbalibaliktad, possibly. Kung hindi gamay ng bata yun, pwede niyong mapagbalibaliktad. Pero ituturo ko rin yung formula. Okay, so, wala na ako space. I'm going to erase the other one. So, nakikita niyo po yung huli kong given. That would be um three hubs. 2 equals 3 hubs. Yan. Okay, so let us continue. So you have now two. Nice. palayon, sorry. Yan, yan, yan. So ito two. So ito natin. So you have two equals three halves plus B. Then. add natin yung additive inverse both sides. So 2 plus para mawala itong 3 halves sa right. Para mawala yung 3 halves sa right. So 2 plus negative 3 halves. So 3 halves plus negative 3 halves plus B. Okay. So ito magiging 0. So that will turns into 0. So 0 plus B. So 2 plus uh, negative 3 halves is 1 and 1 half. So kailangan ko mag-scratch ng konti. So that is 1 and 1 half. So parang 2 minus 1 and 1 half. Siguro kailangan ipakita ko kung paano siya naging 1 and 1 half. Kasi mixed fraction naman siya. So let's do that one. So three halves, negative three halves is the same as negative one and one half. Gawin pong mixed fraction. So two plus negative one and negative one and one half. Wait lang. So negative uh, one and one half. So that would turn out into one half. One half na lang. So therefore, this will be. 1 and yeah. So therefore the value of B is 1 half. Okay, so that's this step 2 Nanap natin yung B Okay, so recall lang natin Step 1 I, I'm looking for the slope Step 2, solve for B by choosing any point from the given then substitute. So, mapapansin nyo, buo na yung ating uh, given na hinahanap. So, M is 3 halves, and B is 1 half. Okay, so, I would like to wrap up everything. So, from the given 1, 2, 1, 2, and 3, 5, the slope is 3 halves, And the y intercept is one half. Note that the first step step one, solve for slope, solve for M, step two, sorry, step two, solve for B by choosing e point e point from given okay so dalawa lang dalawang simpleng steps lang so next step ito pala may pangatlo so step 3 substitute so substitute natin so you have y equals mx plus b So, y equals 3 halves x plus 1 half. So, this is now your equation of the line. So, this is in slope intercept form. Now, if you want to make it into standard form, so, you have to arrange the, the equation. So, let us arrange. So, kailangan wala siyang fraction. Kasi yung a mo doon integer siya. So, wala siyang fraction. So, that would be 2y equals 3x plus 1. Okay. So, yan yung itura. Then, add the additive inverse para mawala yung ano. Sorry. Add natin yung additive inverse plus 1 to. So, plus negative 3x, then plus negative 3x. So, you have now, so ito magiging 0. So, you have negative 3x plus 2y equals 1. But since doon sa ating standard uh, equation, ang a doon ay positive. Yung unang entry laging positive. So, ano gagawin natin? So, you multiply by negative 1. So, multiply natin by negative 1. So, that would be 3x minus 2y equals negative 1. So, this is now your answer. 3x minus 2y equals negative 1. Okay. So, you may take the screenshot for this. Anyway, I have a teacher-made module for this topic. If you are interested, just comment on the comment section below and give me your email address so I could give it. Okay. Now, meron ako sinas uh, meron akong sinabi kanina na may formula yon. So, ito naman yung formula. Ako kasi I'm not into a formula. nag stick ako sa isang strategy kung paano siya isosolve. Pero dahil may formula to sa book, ibibigay ko na rin lang. Okay, so yung formula natin is that would be galing kasi siya sa y equals mx plus b. Tapos um, parang This would be y equals uh x times sorry wait lang. x times yung slope y sub 2 minus y sub 1 all over x sub 2 minus x sub 1 parang ganyan plus b Then this would be hmm so this would be cross multiply x sub 2 minus x sub 1 so magiging y times x sub 2 minus x sub 1 equals x times y sub 2 minus y sub 1 okay. then plus b times x sub 2 minus x sub 1. Parang ganyan yung itsura. Hmm. Okay. So, mahaba siya. Eh, hindi, hindi ko siya nire-recommend na gamitin. So now let's have the formula for two points. Getting the equation of the line using two points. So, what are you going to do? Is we get the slope. So, step one, solve for m. So that would be m equals y sub 2 minus y sub 1 all over x sub 2 minus x sub 1 so you have now 5 minus 2 so we're going to label we have to label it so x sub 1 y sub 1 x sub 2 y sub 2 so i'll label natin. so you have 5 minus 2 all over 3 minus 1 so this would be three hubs okay so same answer kanina Then after that, you have na uh, we plug in the slope. So lalagay natin yung nakuha nating value. So y minus y sub 1 equals 3 hubs times x minus x sub 1. So second step is you choose any of the points. So kahit alin dyan. So uh, let's say I'm going to choose the point 1, 2. So pinili ko yung 1, 2. So you have y minus 2 equals 3 halves times x minus 1. So, you have y minus 2 equals, so distribute natin, so 3 halves x minus 3 halves. Then, mag-add lang ng plus 2 para matira na lang yung y sa left. So, plus 2. Kasi yun yung kanyang additive inverse. So, you have y equals 3 halves x So, negative 3 halves plus 2. So, itong negative 3 halves can turns into negative 1 and 1 half. Kasi ano siya, improper fraction, gawing mixed fraction. So, pag in natin, that would be 1 half. So, this is our equation of the line. For y equals mx plus b. Okay. So, let's have another example. Let's have the second example. So, given natin merong negative. So, negative 2, 0, and um, negative 4, negative 6. Okay. So, find the equation of the line. So, step one. Solve for m. So, let's label. the points so that you hindi kayo confuse kung ano yung ilalagay. So you have m equals negative six minus zero all over negative four minus negative two. Okay. Na napansin nyo sa subtraction, meron o ding negative. Meron tayong negative. So, apply natin yung rules sa subtraction. Always change the sign of subtrahend and proceed sa addition. In our numerator, ah uh, wala, ta, wala kasing sign si 0. So, hindi natin siya gagalawin. So, negative 6 minus 0, that is negative 6. Okay, inuulit ko po, wala po kasing sign si 0. Hindi siya positive, hindi siya negative. Kaya wala kang, uh, wala kang kapalitan dyan na, na, ano, na subtrahen. Kasi yung 0, wala siyang sign. Okay, so, Nabubulol ako, sorry. <laughs> okay, so negative 4 plus positive 2. Yeah, so, nagbago yung operation natin. So negative 4 plus positive 2, that would be negative 2. So, negative by negative. So, our fraction will be positive 3. So, your slope is positive 3. Now, going back on our pattern, that would be y minus y sub 1 equals... 3 times, kasi ito po yung m, x minus x sub 1. So, x minus x sub 1. So, pili tayo ng points na pwede. So, hanggat maaari, pinipili ko yung madali. So, ito, kasi merong 0. so, madaling mag-compute pag merong 0. So, let's have this one. Kunwari, ito yung pinili ko. So, y minus 0 equals, o oh, diba, dali, 3 <laughs> times x minus negative 2. Okay. Huwag niyo po kakalimutan yung sign kasi careless, uh, one careless mistake, mali na sa final answer. So, y minus 0, you have y equals 3 times x plus 2. Then, you have y equals... Bakit siya naging plus, ma'am, Jen? Change the sign of subtrahend, proceed sa addition. So, 3 times x, so you have 3x. Three 3 three times 2, you have 6. 3x plus 6. So, this is now your equation. Now, if you want to make it into standard form, just add the addi additive inverse. So, minus 3x and minus 3x. So, this would turns out into negative 3x plus y equals 6. So, times natin sa negative. Kasi ang standard form natin, laging positive yung ano natin, unang entry. So, you have 3x minus y equals negative 6. So, ito naman kapag standard form. Okay. So, let's have another uh, technique for this or another presentation for this one. Sub new. Anong hauli yung given ko? Negative 2, 0, negative 4, 6. Okay. So, another strategy, negative 2, 0, negative 4, 6. So this will be my last a uh, negative six. This will be my last example using two points. Uh, the next naman is a slope and a point, yung given. So gawin natin yung strategy na ginawa ko. So ako po hindi, hindi ko minemorize yung ano, yung formula. Meron lang akong strategy na ginawa. So alam natin, ang katangian ng line meron siyang slope. So lagi mong hanapin 'yon. So step 1 solve for m. Kamukha nung pattern pero may iba lang ng presentation. Solve for M muna ako. So, hindi ko na ulitin isolve kasi nakuha na natin kanina na ang slope natin ay positive 3. So, parehas kami ng step 1 doon sa ano, nakasanayan na, na process sa pagsasolve. Ngayon, step 2, solve for B. Solve for B. Okay. So, ang ginagaya ko po kasi lagi is yung y equals mx plus b. So, para diretso na yung pattern. So, you have y equals, ang slope ko ay 3, so 3x plus b. So, mapapansin nyo, wala po akong b. So, para makuha ko yung b, kailangan ko rin po ng any one point. So, choose any points. So, choose any points from given. Okay. So, ito pong technique na ito ay para sa mga hirap, siyang, hirap mag-memorize. So, tulad yan, hindi ko ma-memorize yung, yung pattern, yung formula. May e, gumawa ako ng ano, sarili kong strategy kung paano. So, dito you have Y. So, ito yung X, ito yung Y. So, ang Y natin is 0. Tapos, 3 times negative 2 plus B. So, 0 equals negative 6 plus b. So, you have now 6 equals b. Okay. So, pares kami ng answer. Kasi ang, ang lalabas na ito, y equals 3x plus 6. So, pares rin kami ng answer nung nauna. Yan. So, alin man doon yung method na ano na kusang kayo nadadalian, okay lang po yon As long as we will come up with the same answer na Tama. Okay. Sige. So, ganun din yung standard form po nito. Hindi ko na i-co-compute kasi parehas naman kami ng slope intercept form. Okay. So, uh, let us start on the other given. Oops. Nauna na yung aking pen. Okay. So, the other given is, uy, nawala. Ayun. So, using uh, slope and the point naman. Paano kung ang given, let's say another given is slope, <clears throat> slope and the point. So, let's say for instance, my slope is 3 hubs hilig ko sa 3 halves, no? <laughs> ano na lang, ibahin naman natin. Let's say negative 2p. Ayan. Buya naman ng example. Negative 2p again. Negative. Okay. Then another point, let's say, I want um 5 and negative 3. Okay. So, yung isang point is nasa sa quadrant 2. Kasi positive ang x, negative ang y. Hindi pala it's not quadrant 2, it's quadrant 4. <laughs> Buti na lang tiyan ko agad. Okay, so that would be quadrant 4. So positive ang x, negative ang y. Tama, nasa baba ngayon. Quadrant 4. Okay. So, i-compare natin sa naunang given kanina. Puro points, dalawang points. Kailangan mo pang hanapin ng slope. Pero ngayon, ito, mas madali siya kasi hindi mo na kailangan hanapin ng slope dahil meron na ang slope. So, kung babalikan natin yung equation of the line natin na slope-intercept form, that is y equals mx plus b. So as you can see, meron ka ng m. So you're not going to bother kung kung paano mo isosolve yan kasi given na nga siya. So you have y equals negative 2p plus b. So kumbaga, yung step 1 ko, naibigay na, given na siya. So ano na yung susunod? So Susunod so, is you're going to solve for B. You're going to solve for B. So, hindi ka na mamimili ng point kasi obvious naman, isang point lang given, which is 5, negative 3. So, what are we going to do is we're going to substitute. So, you have negative 3 equals negative 2 fifth times 5 plus B. So, ito na yung ating solution. So, naging instant step 2 siya kaagad. So, negative 2 fifth times 5. So, magkakaroon ka rito ng parang over 1. Para magmuka siyang fraction. So, 5 divided by 1. This would be 1. So, negative 2 times 1. So, that would be. So, negative 3 equals. So, negative 2 times 1. That would be negative 2 plus b. Kasi magiging negative 2 over 1 naman yan. So, that would be kasi meron ka rito over 1. So, that would be negative 2 plus b. So, to solve for b, you add the inverse from negative 2. Inverse ng negative 2, so plus 2 and plus 2. So, negative 2 plus 2, that would be 0. Negative 3 plus 2, that would be negative 1. So, the value of b is negative 1. So, going back on our uh, pattern, so y equals negative 2 fifth x minus 1. So, this will be our answer. Now, how about uh, we're going to make it in standard form? Anong gagawin natin? So, gagawin natin is, ano lang, tatanggalin lang natin yung denominator. I-multiply natin yung denominator para maging whole number lah lahat. So avoid working with fractions. Avoid working with fraction is a strategy. Hindi siya parang parang shortcut lang siya. Ganun. Strategy lang siya para mapadali. So ginagawa natin to para puro whole number yung makikita. So you have now 5y equals negative 2 x. So dito ang ibig sabihin niyan times 5 minus 1 times 5. So, parang ganun po yan. So, makaka-cancel. Madi-divide po ito. So, this would be 1. So, meron ka rito imaginary na over 1. Yan. Yan. So, you have 5y equals negative 2x minus 5. Then, lipat. Add the additive inverse. So, negative 2x plus 2x. And this would be plus 2x ulit. So, you have now 2x plus 5y equals negative 5. So this is uh, this is the standard form of this line. Yan. Yeah. So yan yung ating equation. Okay. Okay, let's have another example. So mamaya bibigay ko yung summarize, yung technique kung paano paano mo siya isosolve nang wala ka masyadong mini-memorize na formula. Okay. Pwede pala yun. Pwede yun. Siyempre. Okay. Uh, let's have another example. So let's say this is slope negative 5. Let's say negative 5. Kaya talaga hilig mo sa negative, no? Hilig ko sa negative. Okay. And 3, 6. Yan, quadrant 1. So, step 1, Solve for the slope, pero hindi mo nagagawin yon kasi meron ka ng slope. So, y equals mx plus b. So, meron ka na dito automatic point na ipa-plug. So, you have y equals negative 5x plus b. So, substitute natin. So, this would be 6 and negative 5 times 3 plus b. So, 6 equals negative 15 plus b. So, add the additive inverse. So, this is plus 15 and plus 15. So, you have now 21 equals 0 plus b. So, b equals 21. Okay. So, the equation of the line is y equals negative 5x plus 21. If you want to get the standard form, add the additive inverse of 5x. para ma-meet mo yung standard form. So, you have 5x plus y equals 21. So, this will be the uh, linear equation. Yan. Okay. So, uh, sa, sa lecture na to, sa discussion na to, uh, nare-review yung mga past lessons ninyo. No? So, hindi, hindi siya possibly makalimutan kasi... Uh, ginagawa natin, karugtong. Yan. So, isang tips lang sa mga bata, um, mag-review, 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 mag-practice, mag-practice, mag-practice. Walang ibang way. Okay? May mga bata talaga na inborn na talented sa math, pero, uh, sa, pag kung hindi mo siya nakagisnan, na, hindi mo nakagisnan mag-work on sa numbers, so, practicein mo mag-work on sa numbers. Ganon. Okay? Okay, next. Let's have the last one. Ito, napakadali na ito. Paano kapag given na yung slope? Slope and y-intercept. Yun. Slope and y-intercept. Paano pag given ng slope and y-intercept? So, syempre, kakabit mo na lang yon. So, alimbawa, ang given ay negative 2. This is b equals 4 thirds. Lagyan natin ng fraction kasi madali eh. <laughs> so, y equals mx plus b. So, kakabit mo lang. So, y equals negative 2x plus 4 thirds. So, dito naman sa huling example, give, na, give away na si step 1 at saka si step 2. So, ang gagawin nyo na lang po, ikakabit siya sa equation of the line. So, anong next na gagawin natin dito? Ita-transform natin into standard form. So, ganun pa rin, yung strategy natin is avoid working with fractions. So, times mo lahat sa denominator niya yan. So, times 3. And this would be times 3. So, this would be 3y equals negative 6x plus 4. Yan. So, add the, add the additive inverse plus 6x. So, this would be 6x plus 3y equals 4. So this is now our answer. Yan. Okay, so as simple as that. Okay, last example. Let's have the last example. Yeah, na last na <laughs> last na ibibigay ko na yung technique. Okay, so second example. Let's say m equals negative. Ayan, negative na naman. Hindi, wag na natin gawing negative. Positive naman. Pero, fraction. 4 <laughs> over 5. Ayan. Hilig ko talaga sa fraction eh. 4 over 5 and... Let's see. C. Eh, hindi pala. B pala yan, no? Sorry. B na pala yung given. So, B equals... Let's see. 10. Hmm, 10. <laughs> so, ganun pa rin. Y equals... mx plus b. So this would be y equals 4 fifth x plus 10. So our strategy, avoid working with fractions. So we're going to multiply them on the denominators. So times 5. And this would be times 5. And this would be times 5. So that would be 5y. So, ito, 4 5 times 5. Ang multiplier lang po niya is kung ano yung denominator. Kasi nga, avoid working with fractions tayo. Kung sino ang denominator? <coughs> kung sino yung denominator nila? Yun po yung kanilang ano, multiplier. So, 5y equals 4x plus 50. Then, add the additive inverse ng x. So, this would be negative 4x plus 5y equals 50. Then, ang standard form natin, laging positive ang first entry. So, this would be times natin into negative 1. So, this would be 4x minus 5y equals negative 50. Okay. So, this is the answer. So, ito rin yung answer. Ayan. Okay. So, questions. Now, meron ako naisip na naman na example. Paano kung ano, dissimilar fractions yung given? <laughs> Paano po dissimilar fractions yung given natin? Sige, medyo madaling dissimilar fractions. Halimbawa, 1 half. B is 2 thirds. Ah, ayan, medyo madali. So, obviously, ito ay 1 half x plus 2 thirds. Pagka magkaiba ang fractions, ang multiplier is LCM. Multiply by Multiply by LCD pala. It's not LCM. Tama pala 'yun. <laughs> LCM, LCD basta 'yun po. Okay, so LCM ng 2 and 3 ay 6. So times 6. So multiply by 6. Multiply by six and multiply by six, so you have six y equals. So this would be six over two, so magiging three ngayon to. So this would be three x plus, and this would be two, so plus four. So three x plus four. Now, we're going to have the additive inverse. So, minus 3x and minus 3x. So, you have negative 3x plus 6y. So, this would be 0. So, dahil ito ay 0 na, 4 na lang ang matitira. Now, in our standard form, ang rule natin dapat laging positive yung first entry, yung x. So, this would be 3x minus 6y equals negative 4. Yan. So, ganun siya kukunin. Okay. So, if you have some questions regarding this uh, lecture, paki uh, pakilagay lang sa comment section. Yan. Paki-PM lang ako sa aking comment section. Okay. So, ah uh, I will give the floor dun sa tatlo. Sila nang bahalang mag-wrap up dito. Anyway, maraming salamat sa pakikinig and feel free to uh, tumanggap ng suggestions. Okay, anyway, bye-bye! Tandaan lang yung M, which is slope. Hahanapin mo to. Ito yung kailangan yung hanapin. Pag walang slope, kailangan mo siyang isolve. Pangalawa, B, Y-intercept. So, yan yung second step. Pag meron ng slope, huwag mo nang hanapin kasi nandyan na. Doon ka na agad sa y-intercept. Pangatlo, is yung itsura ng line or equation of the line. Yung y equals mx plus b or ax plus by. Sorry, ay, kailangan ko pong burahin kasi mukhang a plus. So, this is uh, ax plus by equals c. ax plus by equals c. So alin man diyan yung ano, yung hinahanap ng ng instruction. So halimbawa, gusto ng instruction is y equals mx plus b, yun ang ilalagay. Kung gusto ng instruction is ax plus by equals c, yun ang ilalagay. Okay. So recall natin yung mga naging example. So halimbawa, given two points. Halimbawa, 0, 1, Wait lang. Baguhin natin. Medyo hirapan natin. Halimbawa, example, 3, 2, and negative 2, 4. Halimbawa, yan yung example. Okay. So, pag nakita nyo itong given na to, automatic wala siyang slope. Tapos, hahanapan ng intercept. Tapos, step. So, ibig sabihin, ito ay step 1, 2, 3. So, so ha, tatandaan nyo na agad 1, 2, 3. Kapag ang given naman, ay ito, meron na siyang slope, meron ng given. So, ito ay steps 2, 3 lang. 2, 3. Yan. So, 1, 2, 3. Ito lang tinatandaan ko. Hindi ko tinatandaan yung mga itsura. <laughs> May mga format po kasi yun eh. Then, pagka naman given ang slope, eh, sorry, given na ang slope, y-intercept, let's say ganyan, So, step 3 ka na agad. Yan. So, ganyan ko po siya Ngayon naman ay isasummarize natin ang ating napag-aralan sa ating video lesson. Kapag ang given ay two points. Una, hahanapin nyo muna ang slope. Pangalawa, hahanapin nyo ang y-intercept. At pangatlo, ay transform sa line na y equals mx plus b o hindi naman kaya ay sa ax plus by equals c paano naman kapag slope at one point gut shift na yan ang gagawin nila ay syempre hindi na hahanapin yung slope kasi given na ang gagawin na lang ay hahanapin nila ang y intercept balikan nyo lang ang video ni teacher Jen at ang pangatlo ay ilagay sa perspective ng y equals mx plus b o di naman kaya ay ax plus by equals c at yung panghuli ang panghuli naman ay hindi mo na hahanapin ang slope at ang y-intercept. Hindi nyo na hahanapin ang y-intercept at ang slope. Kasi sa panghuli, given na ito. M at B na kasi yung given. So, ang gagawin nyo na lang ay isa-substitute sila sa y equals mx plus b. At ax plus by equals c. Para makuha yung pinaka-equation of the line. So, Ganon lang katali mga bata. Kaya hindi lang pag-aaral sa mat ang dapat ninyong gawin. Kasabay nito ay kumain din kayo ng masustansyang mga pagkain. Di ba? Gatsip na yan? Tama! Kanina pa tayo kumakain. Wala kayang ibang tao dito. Mga ginoo! Oo! Oh, mga ginoo! Kamusta? Ay, wait lang. Hirap bumaba. Magandang araw mga ginoo. Ano ginagawa nyo dito? Ah, naligaw ka.